Naiyak ka pare. Sabi niya doon. Sabi ko, ngit yung taong yun. Ang bango. Feeling niya kamukha na si, ano eh. Sino to? Si Billy Joe. Feeling niya kamukha niya yung Green Day na singer, si Billy Joe Armstrong. Tapos tangin ng baho tuloy, naka Guns N' Roses na t-shirt, tapos naka leather jacket. Seryoso? Tapos yung leather pang pangit, parang pang motorista na ano. Parang nabig-big bike. Oo, ganun. Tapos taon-tawa kami, tangin naman. Tapos ito na, nag-text. Sabi ko, text na lang ito mamaya. Pag uwi ko, may nahanap ko phone. Asan phone ko? Sigat sumi, wala pa, di ba? Tangin na naman eh. Pati si Ritsumi nandito nun. Alam mo ba si Ritsumi dito? Ah. 2 araw sila Royo dito eh. Din ba yun ng bagyo? Oo. Bagyo ba yun? Malakas na yung ulan. Tapos yun. Text ako pag ito niyo po. Dito na ako sa bahay. Yun lang. So, alala na ako. Kasi gusto ko na talaga. But before niya pala ibabasa ko, may tatanong ko pala ako sa'yo mamaya. Usap tayo mamaya. Ayun, sige. Text ka na lang. Yung saver. Tapos text ko dito na ako bahay. Hindi nag-i-reply. Nung paalis na kayo nag-reply. Bahay ka na. Oh my God. Kinikilig na naman tumbong kumin. Inang yan. Umalis na kayo. Wala na si Patay. Wala na magugulo sa akin. Wala na yung tropa ni Sam.